agwa din sila nga. Bakit si Mayo kong barangay na mga materialis, duman kita pa sa swap. Kasi si barangay ng mga materialis, di naman yan maako. 2 and 3 po ang Mayo. Puro goods kaya sa ida. So kulang sila ng materialis. Kita, dakol materialis. Swap na sila. Oo. Kaso may estimate kita kung pira pa ang dapat may stay sa pira ang pwede iswap naman. Mga pira ang dapat. Mga mong at kanya may maurag sa idrugan. Estimate kami. Ilan kong bako mong kakatang mga. Oo, pero sa board feet, pira po digdi ang ibabawas to. Siguro gamiton talang garo, nasa 500 lang na board feet na good sample. Para sa iba, i-redivide taning kandos, tapos bagas. Price. Naman sa saroma, kaya Oo. So, pero siya gabos 1K. Hindi ka ba nga lang sa tig 250 si Buwa? Para mabawasan yung 500 yan ang gagawin. Kapalit po siya ng pirang canned goods. Ang rice po nila, 100 na sako. O di ba po, kita ni sarong sako lang. Kasi dakula po ang ipapalit. Kulang man yan sa Sa goods pa man. 20 days? 20 days. Oo. Pwede mo ipalit pa yan mga 250. Igwa man baga dyan, igwa kang bagas. Okay. Iyo, 250, 250. 250 lugod si Duwa. Si Saray, sa kasi sa ano. Sa bagas, saka sa kanggol. So, sa bali, matatada talang naman si 500. Si 250 para naman si Rice, si 250 para naman Tig sa 1/4. Di pirang sak, ang 250 board feet, pira po ang isaswap ta sa pirang Pwede kita sako. maswap sa sa cash. O gwa pa nga ni po, may cashback. Pwede gawin tig 200. Tapos 100 sa cash. sige. Para tulungan na klase. May sample pa lang may nilagdan na lang yung pagklara Kita, nila. gwa kita ang 1,000 feet. Ikadala lang 500. Ngunyan, ini, magiging Barter, pag-barter. magiging 500 na lang po. Ini 1,000 ta, babawasan ta ni 500. Ang 500 Tapos, ay babawas. division yan pa doon ni sa na yung lumber. 200 para sa rice. 200 for rice. And 200 for goods. Hindi, wala na kita pang stock. Ano na lang, masulisit. Yung iba, Tapos, Si 100 po, cash. Para sa cash. May po kitang specific 100,000 na ka. sako. Pirang sako ng rice. 20 sako. 20. Kasi 100 baga tong sako ninda. May- Nakuha kitang 20. Sa group na ano. 200 board feet para sa 20 sack 20 lang, sack. rice. Ang canned goods po ninda, ma'am, 500 boxes of canned goods. Dapat kakaulay Ma'am Sindan. Iya po, bago po Sa anong group yan, Ma'am? bago po kita marani, identify na po muna kung pira siya agad. Ano man siya offer na sa inyo. 200. naman na board feet sa ano. Pero sa 300 ba? 300 boxes of canned goods. Pwede man garo yan. Anong group, Ma'am, ang may canned goods? Group 2 ma'am. 100. Group 2 tapos group 4. Pero si group 4 kaya, may ano sila, good lang. Baka kukuanan pa man sinda. Ay, Para makaran po kita. Mainot na kita mag-aran eh. ay estimate mo na muna yan kung pero ang 3, kaipuhan yung po ng 3,000 cash, tapos sa sanggatos na sako ng labas. Ano ba ito? Opo, kaya 2 and 3 lang talaga si madudulukan. Estimate mo na muna ang kaipuhan ta. May cash. Sa kamo po, ang kukuanan kasi Oo, naman madulog sa country para makaribay na tanin. Hindi pa di kaya identify kung sa sarong barangay, pero ang tao na yan. dahil man tig-identify nila. Maman ka daw, adada ko sa dikit. Alas parehas man sa nasa Basta kompleto siya, may architect, tapos may bagay, may kapita, ay may ano, panira. Tapos Hindi kayo, pwede na kayo digding 50 bucks. 50 bucks. 50 bucks.
Ito, barangay na kaya ang sulay. Saka marito ba masinda kayo iba? May cash pa ba kita? Nasulisin ba Si 100 board feet na po, i-rebate na siya sa cash. Ug wasin daning 300,000 cash. Di ba nag-iba makamukha ng dati? Sabay sana ang nag-iba na dati. Sa mga ano, dati nang magsaseminar, alam ko na yan. Kami kaya puro bago. Dati kaya kay to pigigibo yan, mga ano lang kaya kadto. Tungkol lang sa bagyo, kaya puro lang kadto muron ano mga pagkakano. Kaya man din, may ano, may May ano sa amin na natanong. Kaso ang pakipagpalitan, yan eh, kung matubod sinda ng ano. estimate na ko na. Diba, siyempre makikipagpalitan. Pwede man sinda kasi magtugot. Takang tutusun, paano man sinda maano na may value lang to ang sa indang items. Oo, kay po ni man sinda Hindi, kitong pag sa dahil muyang maninda kaya, halimbawa dahil maninda kaya itaw, iinaan mo. Tapos iinaan mo man. Dumanan na sa balyon. Depende sa kanila kung kurang available na ilan. Pagka-negotiate nga kita kanina nang i-offer pang ano. Oo. At least tatapusin ta mo na ni bago kita magpa-percent para clear man sa satoya na Aram ta na project. Basta may magkata sa Tanlando. Pako namin. Mahina pang pako. Oo, may needs pa ko. So, solicitan man kita kay nails. Pwede mo garo dyan. Kita pa naman sinda makagibo ng ano, kung naman sila needs. 200 board feet ba yun? Ito yung ano, paano i-rebuy 200 board feet? Plus, ano, pero kilo ang pako. Ug 500. 500 Pwede man, ano, kilos. Itong 200 1,000 ta. lumber 1,000 na good lumber. Iinaan ta baga tong tag 200. Iya, okay na ito. Na nakita ano 200 board feet para sa 20 sakong bagas. dagdagan 200 na naman. Sarong kilo. mga 10 kilos man ngayon pako. Pero tong kilong pa ko. Ug wa po kita ning 500 sa tupo ka ba? O mga ano, man 100 Iyo para dahil sila kilos. makadai. Oo. 100 pesos. 100 kilos man. Oh, 100. 500 Na. sa 500 kilos yan na pa ako. Dito, ano man, 250 man. Top ay iyo. Tayo, offer naman sa kabila ang ibang ano. 50. Ay, Kaya nga ni, 5. mga nga ipamantuning ni. Ayan naman na yan. Daw ang tataw sa kumbaga sa group 2. 100 lang. Nagduman. So, bali po yung 100. Oo, 100 sa. 100 sa. Nagsolicit na si Manang. Rebayan mo Kasi naman. gabasindang bagas. 100 saksay lang. Baka sa 100, Group ano, 300 saks kaya sa inyo. Di ba, palitan mo man ng Tapos ikikipag-negotiate na po kung 200 Board feet. board feet. Oh, sige. Ah, nice. 200 Dibahan mo board ng feet. 100 sa. Plus magiging 100 sa. sige. Deal na po tayo, deal. Sige, another pa po. O sa other group pa. Oo, pwede. Ayan naman sa. Siya yung ano eh, siya yung nagkambas. Di, siya po, may yung, Sa group 3 yan, ano. Gawin mo natin nanay na Sa other group pa. Iyo, sarap pa man lang tong group. di ini pong 200 board feet. Ay, nag-agree ba sila sa 200 board feet? Iyo. Iyo na. Di, mayo na pong na pako kita itataw sa inda. Iyo pa yan. Dahil pa, dahil man. Dahil pa, sa iba Dahil na naman rin yung nabanggit offer. kasi pa ako. Dapat mo Siya. Iyo, taan naman Consuelo, gagamitin 100 man na sako. Kilo. sulat ka na rin. Ay na, kilo po. Kasi ang mga chairman O si ano pa, makikipag-shoot ka naman sila sa ano, sa Dilata. Iyo, canned goods. Isa Ano yung may yung- kango. Ang may offer na po sa canned goods, at least makakuha kitang 50 boxes ng canned goods. Sa pampalita, 200 board feet. Tapos, Hindi pa po, saglit lang. ay, Kaunti na lang. kilo. O di, pira niya offer Ang ka may naman dakol sinin. po ng canned goods, Tuman, Barangay 2, 300, ay, Sindalang. canned goods, 500 bucks. Na kango. Si Barangay 4, may canned goods man, pero 100 lang. 100 bucks na kan goods. Ano ang group? Sige daw, lagyan ng Ano ang group na may ano? canned goods. Group ano, Jean? Ang Ang Madali may lang na po dakulo si, na ano, Dilata. si Group 3. Kasi
Kasi group 3 lang ang may canned goods sa May 500. 500. Group Pag 2, tigdawan 500. na po sinda ni sinda man mataw sa to ning ano ning bagas. Sa inda Boxes of canned goods. Madala ko lang sinda board fit. Puro board fit na sila. Pero ang sasolicitan ta sa group 2. Ano po, si Good Lumber, 200. Order ka na offer ni Inday. May offer niya. Pero ang solicitan ta sa group 2, nagarnan goods. Pwede na yan? Yun na yan. Sabay yun yan. Pag nagkagatin Pero ang sa paano tawan. ta dumaning canned goods sa group 2? Ang nakalagpo digdi, 50 boxes ning canned goods kapalit kang 200 board fit ta. Plus pako. Birang kilong pako. Mayo pa kitang canned goods. Mapa po. Ay, 100 mo na. Kasi may kang good yan. Kaso nga din po, si Barangay 4 kaya, 100 boxes of canned goods. Pag tigsop na siya, sindang mawawaran. Si Yan Barangay, lang kita sa 2. si Barangay to kaya po, sindang may pinakadakol, pero nagsop na kita sa indaling 200 board feet. Pag nagsop pa kita ng 200 board feet, mga kadaan Sanil naman, sanil naman. Sanil. Ayok Kaya, yan. pwede. Bako na yan. Para, madagdag naman sa to yung ano. Pirang kilong pako. 100. Mga 100 kilos. Tapos 100 man na boxes. Tamayo kita kaya. Oo. Magugutom kita. Gutom. Magugutom kita rin 20 days. Sige, group 3 na naman po kita marani. Pero pako. 100 pa pala. Sige, lagyan na naman sa kanto. Okay, so ilan pagka pera pa kita 500. Offer ka sa 3. Magugutom kita rin 20 days. Nagtas kita sa bahay. Gutom tapos 100. So, ngunyan po, marani kita ki group 3. Sanggatos na kilo ng pako, karibay ka 100 bucks. Ano ang may tataw sa 300,000? Ano pa sa mga resources? Kailangan yun kaya sa bigyan naman na ano. Okay. So, I'll tell you, siguro apat na lang pong grupo. So, apat na presentors ang pwede. Okay, may nag-volunteer na ang dito na talaga. Group number? Okay, group number 3. Parang bakal po niya ako. Basta, maluwas din sa 2. Anyway, kung saan po sa mga Basta yung itong gamit. May bagahe, may dilata, may pako, may... sa kabus po, May may cash. group 3 from Barangay Alyansan, Barangay Lupi, Barangay Pinangasagan. Salamat po sa ikalabanan ng report ng nangagan. Since po kami sa kabus na bagay, so pasensyahan po nyo doon sa aming report. Anyway, good morning po sa mga express naman. Kaya pa manaram. Iyo, By the way, I'm Kagawad Rosa Dalima from Lupi, Baguang. Okay lang naman. Medyo nervous po ako ngayon. Anyway, ang report ko, ano po kasi ang ano natin, instruction is, gagawa kayo ng arka, inutusan kayo po na para ma-save po ang komunidad sa laog ng 20 hectares na pagmumurat at pagbabaha. Okay po. Salamat sa mga pag-iriba. Since ang pag-ibo po ni Arca na itinagihan, pero bilang mga baguhan, mga aasahan kang mga tao, kaipuhan, matalino kita sa pag-ibo kayo. So, Barangay Alyansa, Barangay Lupi, Barangay Pinamasagan, ang sa toong mga resources from Barangay 1 to Barangay 4. According po kasabako, ang Barangay 1 po, iko po ni 1,000 board feet na kukulamber. Tapos, iko po sila ng 500 kilos ang mail. So, barangay ito, iko po sila ng 500 bags of canned goods and iko po sila ng 300 sack of rice. So, ang barangay 3 po, iko ng 300,000 pesos at iko po sila ng 100 sack of rice. So, ang barangay po, iko po sila ng 300 worth feet of coco lumber and ito po sa 100 bags of canned goods. So, pagpunta po yan, mababanga-banga ang apat na barangay, parang maparihan na po para magiging bukitaning agad. So,
of land so ang ginino mo po, si 1,000 po, pinangangisapan. So nagkakaiba po kami, magkikipag-barter kami sa lindahan. Kung bibigay na po ang 1,000, iko po kami makukuha sa barangay 1 ng 250 worth of cocoa lumber. So kung ikaw po sila ng 500 kilos of net, pag binigay po yan sa ama, hating kapatid, ikaw po kita ng 125 kilos of net. So, bali, pag dinarami po yan sa barangay may, makakakuha kami ng 250 worth of cocoa lumber, saka 125 kilos of net. Iyo, tama sa sala kita sa kwenta. Sa barangay ko, ikaw po Di man sila ng nag-coordinate. 500 bags of canned foods and ikaw po sila ng 300 sack of rice. So, same procedure, Iyo. nakikita kami na pwede At least kita nag-ibang pagi nagsulisit. magkakakuha po ang barangay 3 sa barangay 2 ng 125 bags of canned goods and 75 sack of rice. So, dahil barangay 3 kami, naman po kami nakipag-negotiate sa barangay 4. Since ang barangay 4 po ay 300 worth of cocoa lumber and 100 bags of canned goods. So, sa madaling sabi, nakakuha po kami So, anong barangay ka? Parang barangay ka? Isulat mo. of cocoa lumber and 25 boxes of canned goods. Biberon, San Joaquin, Bonifacio. Ang barangay 3 po, base sa mga negotiation sa mga barangay, nagkakawa po kami from barangay 1 to 150 worth of cocoa lumber, 125 kilos of labor, barangay 2, 155 bags of canned goods, 75 sacks of rice, barangay 4, 75 of Mapaliwanag mo kita, Chende. Masin na nagtanong. worth of cocoa lumber and 25 boxes of canned goods. So, pag Oo, solicit na lang. So, thank you very much sa mga barangay. Pwede na kita mag-ihungan po. So, thank you very much. Ipa-next na. So, okay, thank you so much po sa effort nila. Talaga nabuti na magluto sa komunidad. Aside from mga good lumber, mga lakes na pwede makaangka, iba pa sila mga campus na nakakit, nagsulisip pa sila sa iba. Nagluto, kawawa. Iyo, pwede. Okay, so, ano lang kita, dahil ka na magsama-usap ulit ito. Tama po sa numero po, ito po na negotiate. Okay, next group. Ma'am. Okay, sige mo po. Sige po lang magkabang. Gwapa man. Good morning po sa Gago. So, ako po representative ng Group 1, which will be 3 barangays. Ano po? From Barangay Biberon, Barangay Bonifacio, and Barangay San Joaquin. Ano po? So, ang samuyang chairman ay yung Ngaran. Barangay Ngaran, sorry po. So, ang samuyang chairman, tinalaga kami si mga barangay captain ng bawat barangay. Ano po? So, we have 3 chairman. Sa finance naman po, although Gabos may idea, so hindi kami nag-specify kung isa talaga. Then, spokesperson, sinangran po sa bawat barangay, sa bawat group para makipag-coordinate. Ano po? Ang resources po na available to Group 1 iyo ang 1,000 board feet and 500 kilos of nail. So, ngayon po, tig-identify mo yung una si resources kung ano ugwa kami and resources kung ano si ugwa si ibang grupo. So, ngayon po, ang yaw sa resources ni Group 1 is more on materials. Mayo po kami canned goods, mayo kami cash. Right. So, nag-identify kami barangay kung si isa yung ugwa. And na-identify me na both na needs me yaon sa Group 2. So, dahil lang po kami basta isip na lang na, ay kami tatawan kami kanina sila yung mag-rally. Ano po Talagang kasi, syempre, dapat may kapalit. Kasi dahil may matugod na may tinaw sila sa mo, sila kayo makukuasa mo. Ano po? So, nag-rally si Ma, from Laran, kay Group 2, para makipag-coordinate. Kasi coordination dapat. Paano ko masabi na kami tinawan, araw ka niyo, goods or materials, dahil man nag-rally sa Group
grupo. Ano po? So, nakipag-coordinate kami sa group 2. So, yung 1,000 board with me, pick barter. Yan ang word. Pick barter po sa ila ni 100 sacks of rice. So, si 1,000 board with me po, nabawasan na ni 200 board feet. Pero, nagkauwa kami din sa ni 100 na sako ng bagas. Ano po? So, may nawara, kung nagabukman. Then, si 500 kilos of deli po, binawasan meaning 100 na kilo, tig-swap or tig-barter mi din po iraray sa group 2, kapalit ng 100 boxes of goods. So, ganyan si group 1, si barangay may materyales, ugwang board feet, ugwang pako, ugwang canned goods, then Ugwang rice. Bagas. Yes. Ano po? So, ang kulang na sa cash. Dahil na kami po nagrani sa barangay kasi tig-identify naman na piraman lang na barangay na magbuang cash. So, ang naisip nila, Solicit. we believe, naniniwala kami na sa sarong barangay, o walang permit nakakaangat-angat. ng mga Yes. persona. So, ang gigibuhay, sabi nga po sa discussion sa bago, be resourceful. So, ang gigibuhay, masolisit kami naman sa persona o mga barangay na, syempre, identified naman po yan. Kung si medyo nakakaangat-angat, sino luwag-luwag. So, yun na po yung gigibuhay para magkauba kami ni cash. So, yun po. So, si group 1, ugal materials, may nails, may board feet, may canned goods, may cash, and may bagas. So, sa hindi po, we are ready to face the 20 days. Ayan, thank you po. Okay, talaga ito naghahandaan ng 20 days. Kaya makakalaman natin sa for the sake of workshop yun. Huwag kayong matakot. In Jesus' name, hindi na nangyayari yun. Sa munisipyo ng San Fernando. Or either, sa Bicol na tinakban, ha? Hindi natin yan. Hindi natin. For the sake of workshop. Okay, thank you sa inyo pinaghandaan. Tamang-tama. May cash, mayroon. Hindi lang sila nakaano doon o nakaangkla doon sa mga ibuwan sa mga kada barangay. Kundi sunyawang mismo sa sainta, lokal, na baka ibuwan kinikuha ka duman, pwede magtao. Okay? So, very resourceful. Paglabos ka mo mga resourceful. No? So, number 3? Number 3 po, sa Saint po sa group 3. Tapos na group 2. Okay, group 2. Okay? Di ba naman how about the group 4? Iglas ta si group, tanda yung nagsabi sa Group mga. 4? Si itong inot na nag-lista lang, dahil man nagdulog sa Resourceful talaga natin. samantalang kami, naghanap kami ng resource na ibang makakatap. And nag-build pa natin yung relationship sa mga pagkakalong barangay. Nagkabuo din nga kwenta. At least kita, magkaya nang paka-identify. Chairperson Marcos Guzman. Dahil mo man, dahil na. Tama sabi to, nag-mistake tayo. Ang barangay din po, 300 of gold lumber and 100 bags of canned goods. Kunyan po, napag-ulayan po sa grupo na makikibatan po kami sa ibang barangay na kung sa iba po na sa kayong mga naipuha na makakita kami sa ako, tapos kung sa mga po sumuko ng pagkakaan. Kunyan po, yun yung sipan ang makipag-barter, pero kung ano ang dapat gawin. Ang nag-isipan din po, tayo kami 300 worth feet of gold lumber, tayo malako ang pwede ng ipabakan, ipagbalik. Ang inisipin po, pinawasan yung 200 worth feet na gold lumber sa sakuyang na resource income. Kaya po si 100 na worth feet ng gold lumber, negotiate po sa barangay barangay 1, mapalit po yung 100 kilos na bako. Oo, tayo tang gagamit to. 40 na gold lumber, negotiate rin naman po sa barangay 2 na kung sa'yo po iwasin namin 300 sacks na bagas. Muna po, si 100 gold lumber po, 140 gold lumber po, ipigilin po sa namin 100 sacks of
supplies. Kung kaya po, makakapos niyo po mag-battle, nagtipong-tipong kilala ko kami sa barangay, yun po yung napagpan namin. Ikaw na po kami nananating po na 100 birthday of good lumber, 100 kilos of pako, para po sa pag-ibon ng ako. Na maayon po magsisirongan ng mga tao kami sa pagkabayan. Ayan po, pagkakot naman po sa pasakalan po sa mga pagkakaan, wala na kami mga sa supplies, 100 boxes of apples. Ang mga sila po ay nililas na pagkakaan. Kaya kung sa amin nililas na, makakasabay ang pagkakaan. Wow, thank you so much. Ang gagaling nila. Okay, so for number 2. Salamat po. For the last. Bagong juice sila sa mga treasurer. Kami po ang group 2. Ang chairperson po si Ina Ilan, tapos ang mayroon sa kanila po si Kim Buyakan. Nakinegotiate po kami sa grupan po ni Good Lumber tapos ni May. Ang negotiate niyo po sa group 1, 200 pieces po ang Good Lumber tapos 100 kilos po ang May. Ang big, ano rin po sa inda, 100 sacks of rice, kapalit po ng 200 pieces po ang Good Lumber. Tapos sa 100 kilos po, 100 boxes po ang handles. Tapos ang negotiate mo po sa group 3, ito ang style. 50,000 cash po, tapos 25 boxes of canned goods. Ito po po lang may A, tapos may cash pa rin po siya sa And may confused. Okay, sige. Base po sa mga reports nito, iguan mo may mga iguan ng mabos, ng mga good lumber, iguan ng mga pako, iguan may mga pagkaon, iguan pa may mga cost. So, pakakpakan po niya po ang satuyang sa diri. Ang gagaling nyo, mag-mobilize ng mga resources, nakipag-coordinate, wala. Okay, nagtatapapangan. So, kampante na po ang kalahi na iiwanan namin ang proyekto sa sarili ng mga mamatinan nyo, kasusustain nyo ang purpose ka mga potential project na itinako sa inyo kasi ang gagaling nyo, hindi nyo papabayaan. Okay? Nagkaintindihan po. Sigurado? Sigurado po kita kaya. Okay, thank you so much. Ang galing. Galing. Pagkaginugas pa lang, alas 12 pa yun. Okay, kasi hindi pa yung tapos sa module 3. Idalagaling ko na lang po. At least may makikita po kayo mga salient features na dyan para makapag-mobilize ng mga resources. Slide number after Noah's Ark. Iyan po ang mga other RF. Pag sinabi po RF dyan, Resource Mobilization Alternative. Okay, yan ang mga non-financial resources. Ipa-flash ko na lang po. Okay? Iyan ang mga volunteer time. Mga non-financial na pwede natong maitako. Pwede natong mahagad sa mga tao ang oras nila. Nakunyan, binigipunan niya ako. So, kung mga sa anong masyari na kaiyan ang kalahi. Volunteerism and alcohol. Next is
Other are an alternative. Okay, volunteer struggling for, okay, and then financial pa po, ano lang ako may kamuha kung anong material, sige, pwede pa po yan ang alternative resources nyo. Okay, next slide please. Okay, goods and materials, next slide please. Okay, goods and materials na rin yan, pinag-flash ko na lang po, kasi na-discuss ko na rin yan, the other way. Experience, ito yung may mga tao sa pinag-asama ang intellectual. So, experience yan nila, pwede mag-contribute para sa OMM group. Then, yan second, the professional person yan. Sige. Next po is training. Okay, training. Ganun din, assignments, pwede nakapagtabang sa inyo. May mga magtatabang sa inyo, mga pag-train ng komunidad. Access to public policy for, okay, mga policy, pwede kang makahangat kailan sa mga ahensya na pwede ninyo makaanan ng mga policies na magugulong din po kami ng polisiya sa inyong OMM group. Legislative, pwede po kami din nakahakal. Access to services provided for non-profit organization. Sa mga non-profit organization, pwede po kami dyan mag-access. Okay, next po. Sa champions, someone who can champion your organization is for it. So ito po yung mga good yung pwede po naman maghahagada rin yung dapat na i-promote ang sa inyong OMM group. Sila po yun. Next is key elements of strengthen resource mobilization. Okay, yan po. Dapat iwang kita para makapaghagad kita. Min, support na kung kisay-kisay, dapat iwang kita ang araw sa iyan. Clear stance and commitment to VMG. Ano po ang VMG? Vision, mission, and goals. Okay, sige po. Dapat promising po ang sa po yung mga programa. Sabi ko nga ni kaso na akong pag-nahilit, naulog sa buot ang OMM group sa pagkantina o pagsusunod cancer project, tatabangan ka mo kang mapinahagalan nito. Even as of past accomplishment. So, nahihiling yung credibility dito. Okay, because of your past commitment. Effective management and leadership. Dapat ikaw po kita kailan. Then financial systems that will safeguard the resources. Aram na pinakalan niya ito ang magiging safeguard ang mga resources. Magiging maray ang padalagan kasi na itatao. Tatawag po kita kailan. Solid reputation, credibility, and positive image. Maray ang imahin niya ito sa komunidad. May credibility kita. Dito ng duwa-duwa mag-agad kung magdulo kung isay pa man. Then, mutual respect and knowledge sharing between the organization and the community. Sabi ko nga, may pagkakaintindihan ang organisasyon kuda ang komunidad. Aral ng komunidad kung ano ang nangyayari sa organisasyon kuda kung ano ang sa inyong pilipibo. So, with that, talagang makakahanap kita ng mga matarang sakto. Allocating funds for OMF, alam na po natin yan kung paano ang kaipuhan. Okay? So, local government code po, sabi ko kasi po, local government units shall likewise exercise such other programs. Ikaw po yan, pinag-a-allocate ang mga LGUs para sa mga operation and maintenance. Okay, so kamo, as operation and maintenance group, once accredited kayo, duman sila makuha, yung mundo kita tayo sa inyo. Kasi ang title naka-alwa sa operation and maintenance. Pag guminagot ka mo para sa operation and maintenance sa inyong project, ang LGU, naman ang pumakuha sa pundo nila na may title ng operation and maintenance. As long as accredited kayo. Okay? Sa barangay po, especially sa mga barangay captains na alam yung ulo yan, pero po kita mag-provide min allocation para sa operation and maintenance. MOOE po yan kasi operation and maintenance. Part po yan, ilalawin nyo yan sa MOOE fund window. Sa 20% is rehabilitation and construction. Pero ang operation and maintenance, part po yan ng MOOE. Okay, sige po. Dahil po makakapaluwas ang barangay kung na ikaw mo magbutak sa AAP. So, yan po na budget preparation dapat tapos na namin at binayaan ang dapat na iwanan kita i-approve muna na December na para sa 2024 na operation annual budget dapat nakalaog na po yan sa inyong annual budget ang operation and maintenance kang mga
sa i-download na po. Pero since pagbaguhan naman, by July, na-start na naman po kita yung pag-ibo yung annual budget for the 2025. Gawa po kayo ng annual budget na lagana po nito ng operation and maintenance para sa 2025. Kasi sa 2024, tuloy patapos ng budget, pwede pa po nito yan, malagyan mo niya. Na dapat approve by December ang annual budget nyo para pag January, implement na lang po kayo mag-implement. Kasi approve ang annual budget nyo for 2024. Okay? Dapat 2024, December, approve po ang annual budget. Okay? Sige. Ayan po ang mga Zoom project agreement natin. Siguro hindi ko na ito i-discuss ko na itong mga pahagyaw na halos iwan lang po yan ang nakapalaman siya. Na mag-incorporate ka mo ng mga projects. Okay, sige. Municipal local government unit na yan. May mutual agreement po tayo. Lalo na may mga counterpart ang LGU. So therefore, magbubutak sila need operation and maintenance kasi sayang ka sa ilang counterpart. Okay, so with this, hinahanap ko yung sabong word ay 2 words ata yun. Na sinang-up ko na po lahat na nandiyan. Okay? Why there's a need to allocate fund, alam na natin to sustain and maintain the Zoom project. Sige po. Okay? That's it na po. Excited ko man yan eh. Non-financial SQ projects Sige. Di man nadama Halos ang tapos na po diniscuss ko. Inuulit ko na po yan sa mga later na mga topics. Pinag-sum up ko na. Ayan na po siya. Thank you so much. And hopefully, malinano dad po kamo. Pakulang po yun sa operation and pati po sa pagiging ng budget ng mga pinubatan tayo. Po. Okay, thank you so much and God bless us all. So, thank you so much. Si Nene. So, sana po, pag-upo kita naman doon, ano po sa sinabi po ng mga